Yes! Nandito kami ngayon sa dagat and it's awarding time na. So dito naisip na gawin ni Brenda yung awarding ng mga winners mula sa aming mga performances and sa best costumes. Ayan, dito niya ibibigay sa amin yung mga prizes. And andito na lahat. Actually, hindi naman lahat. Hindi kompleto kasi yung iba may hangover. Ito na. Kain na lang, kain. Kain na. Dari mo ba? Dari yun niya. Yan, video ka, apel ka. Dari yan mo. Baka pa rin. May lab sa horror. May lag ka, sige. Klaro kaya. Sige na. So, Merry Christmas sa ating lahat. Nandito kami ngayon sa aming extension ng aming party. Dito nga kami mag-a-announce ng aming winner for last night. Magpasikat! Ayan na. Okay, wala po ang Team Talias kasi di sila naka-get over sa kanilang pagka third place. So, wala talaga. Kasi nag-aim talaga sila na first place sila pero wala. So, pero nanguna naman sila sa inuman kaya lahat sila over ngayon. Over ngayon. Ano naman mo? Dili na mo? Pangain na lang binibrit. Dili na mo. Tigada na lang mo sa video. Ginoo ko. Ano sa mana? Korea. Samsung. Samsung kasi. Saya. Doon na lang sa kanya. Ganun mo sa kanya. Video. Andito na tayo ngayon para magbigay lang ng prizes or mga awards nila kagabi. Okay. Our first award is the best dress. Yeah! Kunwari, hindi nyo pa alam kung sino ang best dress. Pero meron na ito. Alam na nila kagabi kasi nag-announce na kami. Our best dress! I see! Dapat din, tawagin ko muna ang ating judge. Siya ang nag-judge kagabi, so... Oo, siya ang i-pass nyo po kung sinong nanalo. Okay, siya mag-a-announce. Ang ating best dress for last night, our third place, I see! Goes to... Walang pangalan, Day. Ay, ikaw na. Sige, ikaw. Ang ating best dress, third place, I see! Babe! Worth 1,000 si Kano! Okay, our second runner-up sa ating best dress sa competition natin last night is Ating second place, worth 2,000! Ayan. Walang iba kundi si... Sino? Yung mukhang karton. Mamaya, may date sila ni JMD! Hindi lang siya best dress, set din siya sa puso ni John Mark Tejamo. Dahil dyan, may panggasis siya sa coffee. Congratulations to Ma'am si G. DJ, oh? Nag-expect ka ba na ikaw mag-best dress o kinausap mo? Hindi. Kasi ang judge kasi kagabi si JMD at siya. Tapos may usapan. Hoy, wala si JMD sa costume. Wala pa. Wala, ako lang. So, Ang top 3 ko talaga is si Rhea, Jigjag, and Bati. Ay, Diva. so wala ka talaga. Kaibigan mo na lang, Oo, kaya nga pwede naman sila nagbaybay. Alis ako, di ba? Alis May ako. pabili na po siya ng... May pabili siya ng pang-ahit. Mag-scrap na ako. And now, the champion goes to Word Planis. 3,000 pesos goes to... Our best dress goes to... Mama Mary. Rhea Pilingera! Hoy, si Mama Mary yan! Mama Mary! Siya ay nagsuot ng Mama Mary. Nag-expect ka ba na ikaw mananalo? Bakit? Kasi marami akong Last year kasi second place lang siya, pero ngayon siya na ang first place. Okay, let's go. Sino ba yung inspiration mo dun sa outfit mo? Siyempre, si Mama Mary is part talaga ng Christmas.
Pag-thank you sa nag-suggest. Siyempre, thank you kay Madam kasi siya yung nag-suggest sa akin sa Mama Mary. Pag sa kanya, tapos akin din yung shoes niya. Dapat naka-recognition. Okay, 1,000 sa akin. Congratulations na ito. Wait, Ito naman, bayad sa ating. Grabe ka, pamati nga. Ho! Host natin. Meron din siya dahil siya nag-host kagabi. Yes. Melma, Marima. yes, congratulations. Next up is Siya ang punong abala sa ating decoration. Okay, perfect. Siya ang punong abala sa lahat ng mga nangyari sa ating stage and everything. So siya, walang iba kundi ang ating all-around sip-sip. So aminado po siya na sip-sip talaga siya. Dahil ako ang naglinis kanina. Ay, may minus. Pambili sa Vans ni Kyle. wala pa. Diyos ko, and now sa ating dance contest, fifth runner-up goes to Ang ating fifth placer ay walang iba, ang pinakamagaling sa lahat. Pinakamaganda daw sila. O why ayaw mo sayang? ang pinaka-flawless. Ang nagpakaulaw kagabi. Magkano yan? Kaya nila, oyong. Ang team beauty. Ayan, magkano yan? Worth 2,000. 2,000 pesos. May Wala kang ginawa. Wala. Okay. Thank you so much. May pambili na po siya ng bagong helmet. And now, the fourth placer goes to Ang fourth place ay bayad sa kanilang effort sa pagpagawa sa ilang mga tiyan. Bayad sa panulot na. Bayad sa efficacent oil. Ang team, mga bahog bilang. 3,000. 3,000. And now, the third placer goes to worth 5,000 pesos. For 5,000 pesos ang ating team Talian. And ang ating Second placer worth 10,000 pesos goes to ang ating mga boss. and now, proceed tayo. Okay, our first place. First place worth 15,000 pesos. Goes Team to ni Amanda. Uy, nakabangga tuti niya. Gawa kayo mo. Okay, ito na. Ito na champion. Thank you so much. Ready? Yes.
Ano? Nasa akin yung sayo. Magkano ngayon sa kanya? Siya po ang nanalo to 25,000. And 1 year supply of antibiotic. Okay, thank you so much guys. Thank you, Marie. God bless everybody! Ayun na! Good. Thank you so much. Huh? Congrats!